Hello, good evening, everyone. Yes, Yes, hi Changemakers. Thank you for tuning in to us tonight. yes. Good evening po, saan man po kayo ng parte ng mundo. Comment down below kung nasan po kayo. And of course, hello, good evening po. Ayan, hi Jaya, kamusta? Hi Obs, ito hindi sa kinakabahan pero more on exciting kasi very relatable talaga yung napili nating topic na magli-lead ng season 3 natin, 'di ba? So Yes, imagine very, na very. season 3 na tayo. Parang Oo ang nga bilis eh. ng 'di Yes, ba? grabe talaga. Time passed by very fast talaga, no? But yes, tama ka dyan, di ba? Sa mga hindi po nakakaalam, 2 weeks ago, we just wrapped up our second season, which is yung sa The Changemakers. And now we are starting on season 3 na. And yun nga, our theme talaga is overall health, mentally or physically, di ba, Jaya? Yes. Pero bago tayo pumunta sa topic natin for tonight, ipakilala mo muna kung sino tayo, di ba? Yes, you guys can know more about us through this video. So watch this. If we're not moving forward, what are we moving for? Feels like we're losing order, fighting a losing war. We need to work this out. Can't do this by myself. How do we let it go this far? Hey, you know it's not too late for us to make a change. You gotta listen to your heart, what does it say? No matter how much we might bend, we will not break. 'Cause we got what it takes to stay. Hi, I'm Angel. I'm Aubrey. I'm Leia. We are the Millennial Changemakers. Change your life 360 degrees. We got faith. We need to work this out. Can't do this by myself. How do we let it go this far? Hey, you know Ayan. Very, very memorable video, no, Jaya? Yes. Tawag dito, yun yung pinakauna nating ginawang content talaga na ipakilala yung Yes. sarili natin, di ba, sa platform na to. So, guys, malapit na kami mag-anniversary, so watch out. Yes, watch out for that. And of course, yan, thank you guys so much for tuning in. And of course, sa mga hindi pa talaga nakakakilala sa atin or first time nyo pong manood ng live namin, di ba? Who is TMC nga ba talaga? And kanina naman nakita naman sa video, we are actually the Millennial Changemakers. And as a group of millennials, we aim to connect with more millennials all over the world to form a community. So it is a community of millennials striving for a better future and Philippines. Kaya naman, di ba, through our content creation, sa live or videos, we want to create a holistic growth for millennials. So we want to show the importance of having the right mindset, handling your finances, taking care of your health and wellness. Ayun. Yes. So, yes, Jay, ano nga ba talaga? Sino ba yung guest natin for tonight, di ba? Yes, true to that, last na approach, kumbaga, di ba, yung health and wellness. Ito talaga yung pinaka-lead opening natin for this season kasi very relatable at nangyayari sa atin, di ba? Every day to everyone. Imagine, di ba, sa lahat ng nangyayari ngayon, hindi ko na nga mabilang kaliwat kanan, minsan nga likod, harap, taas, baba pa. Yung mga pinagdadaanan natin sa buhay, di ba? Kaya very important na we check on one another, di ba? And Yes. syempre, no man is an island. Kaya naman, we are using this platform para mag-share ng knowledge, di ba? Nag-i-invite tayo ng mga speakers so that we can relay experiences to everyone na nanonood sa atin. So, itong topic natin for the season 3 is about health, the new perspective. And to open the season, we wanted to talk about mental health. So, we asked a few millennials. Actually, very thankful ako at nag-send sila ng video sa atin. So, itong mga millennials na to actually,
sila yung mga may first-hand experience about mental health, mga advocates sila, naranasan na din nila yung mga issues talaga na kinakaharap ng mostly ng generations natin. So, let's hear from them. Ano nga ba ang mental health for them? Please watch this. Very important that we understand our mental faculties. It is also necessary that we know how our mind works, how it copes with the stressors of the society and of the surrounding. Not many people actually discuss mental health because of its negative connotation, but it's time that we remove that stigma. We need to work harder in order to understand and be critical with our mental faculties. Our mind is a useful tool for us to be able to survive daily in our lives. So it's important that we take care of it. The very essence of being, aware about mental health is to understand people, to be sympathetic, to be empathetic, so we do not quickly judge or we do not quickly attack people based on their actions. It is very important that we talk it now para maraming magkaroon ng lakas ng loob to take action on it. I believe it's important to talk about mental health because it helps individuals know that there are other people going through similar things and that there are ways to go through it positively. Also, it's for loved ones to know how they'd be able to support and care for their loved ones who are going through tough times, despite not knowing exactly what they're going through. I have to cry it out. I have to release everything whenever I cry. Second, I have to share to my best friend. That's the time you have nice advice. Third, I have to travel. But since it's pandemic, I just have to travel like 5 kilometers from here and there. Fourth, I don't know if it's helped the shopping. I have to shop online. I don't know if it's really helped to others, but that's what I do. I'm not the type of person who rants about my mental issues, my mental health, kung ano yung nararamdaman ko. Because I don't want to be a burden to other people. I don't want them to think and feel what I feel, especially kung downside yung nararamdaman ko. So I just express it through music. I usually listen to the music that I think nakaka-relate sa situation ko when I feel down, and pray. I just pray for it. I just surrender it to God. When I decide to spend time with myself to gather my thoughts and understand why I feel a certain way. And I also practice self-love because though we have friends and family who are there for us and genuinely loves us, there is no one person who can love you the way you want to be loved but yourself. Normally, I would just stay at home, read my favorite books, watch my favorite movies, or just watch anything, read anything, eat anything. And sometimes I think journaling helps, and talking it out with your close friends. Ayun. Ang ganda nun. Yes. Sa mga sinabi nila, first-hand experience, kung ano talaga yung nararamdaman nila, yung mga ginagawa nila kapag nakakaramdam sila ng something, di ba? Nakarelate ka ba, Ops, sa mga... Yes, actually, habang nanonood nga ako dito, I'm like, parang, yes, tama yan. Talagang nakaka-relate ako kasi 'di ba kahit iba-iba naman yung pinagdadaanan natin, there's still some way or another we relate to each other. Kaya ang ganda na we are talking about this na, 'di ba?
Yes. And it's good to be open, di ba? Pero syempre, iba pa rin na about mental health, maririnig natin from a professional point of view, di ba? Yes. Kasi minsan yung alam natin, ito lang, pero baka may mas makatulong pa. Di ba? Coming from a Yes, exactly. professional. Yes, kaya we're excited to introduce you guys, our guest speaker for tonight. And we are Yes. so lucky na nakilala namin siya through a common friend na si Casey. Siya yung nag-recommend sa guest speaker natin. And we're very thankful na pinaunlakan niya yung invitation natin. So, sino nga ba Yes. to, di ba? Ayan, who is this ba? Yes. So, ang ating guest speaker is no other than Miss Monette Pecas Imbang. So, just to introduce to you, she's a graduate of BS Psychology at New Era University, a Dean's Lister, and she has a Master of Arts in Education, major in Guidance and Counseling at Roosevelt College Foundation, magna cum laude, o, di ba? Ibang level. Yes, And grabe yung currently, experience. she also has a Master of Arts major in Psychology at Mapua University, and she's currently enrolled, di ba? So another is she's currently a Master Teacher 1 Senior High School Department at Marikina High School, DepEd Marikina. And she's a professional counselor at Convocare Mental Health Counseling Services. And she volunteers as a counselor at Philippine Mental Health Association and OJT, currently at OJT counselor at Lifeline Rehabilitation Center. Yes. Grabe, no? All in one. Pinagsasasabay niya tong mga to, no? Hindi Kaya ko naman, din Jeya. sure. Oo. paano- Kaya naman wag na nating patagalin pa, no, Jeya? Let's Yes. welcome na. Please welcome Miss Monette. Yes. Ayun, hi! Hi, Miss Monette! Hi, good evening. Welcome. Good evening Maraming po. salamat po sa invitation. Isa po itong malaking opportunity para sa akin. Yan. Sa Yes, amin thank you din tayo. po. Oo. Mhm. Thank you for But, giving us your time. yes, you can greet our audience. Ayan, Oo nga, magandang gabi basa po. muna tayo ng mga comments, di ba? Before we really proceed to the questions. Ayan. Yes, okay. Ito kay Trisha Layson. Good evening po, TMC and OFE. Ayan, Good hello evening. Trisha. Very supportive. Yes, sino pa ba yung mga nandyan? Andyan din si Tito ata. Ayan, si Tito Carl. Hello, Changemakers. Talagang nakaabang na eh. Hello Tito from OFE. Yan, di ba? Yan, and then ng wow millennial natin na si Zaldi. Hi Zal, thanks for tuning in. Hi, Zaldi. Ayan. Oh, si Casey. Si Hi, Casey. Hi, Sir Casey. Salamat po. Ayan. Meron pang ayan. From Miss Anna. Hello, Teacher Monette. Wow. Hello, Teacher Anna. Ayan. Daming nanonood kay Miss Monette tonight. Salamat sa support. Ayan. Maraming salamat po. Oo. And very interesting naman talaga yung topic natin tonight. Kaya talagang alam ko na maraming tututo. Ayan. Ready ka na ba, Miss Monette, na mag-share ng knowledge, experience sa mga audience natin tonight? Ready na umaga pa lang. Talagang napaghandaan niya to, di ba? Para lang sa Changemakers. Naman. Yes. I think we can start now kasi I think for sure later on marami tayong questions na Definitely. tatanong yung mga changemakers natin. So yes, let's start now. So for our first question, Miss Monette, we know how complex people's minds are. So bakit ito yung napili mong career path? Meron bang nag-influence sa'yo? Meron ba ano or sino? Ayan. Actually, yung ate ko kasi, ako kasi yung bunso, yung ate ko, she took AB Psychology. So kapag umuwi siya, kinukwento niya sa akin na, alam mo ba, pinag-aaralan namin yung behavior ng tao. So somehow, 6 years kasi ang gap namin, so somehow may time pa ako na makapag-isip ko anong kukunin ko sa college. So parang naisip ko at that point na at the end of the day, after all, kung ano man yung i-take mong course or path na mapili mo, mag-iisip ka pa rin kung sino ka. Mapa-doktor ka or lawyer, yun pa rin yung pinakamahalaga. So sabi ko, in general, parang ito yung gusto kong malaman
Although sinasabi nila parang pag nag-aral ka niyan, magbabasa ka ng isip ng tao, pero it's more on human behavior. I see. You shared to us din na ConvoCare counseling services just started last year nung nag-start yung pandemic. In your opinion, how serious depression is among our generation today? Kaya hindi na ako magpapakalayo pa since nabanggit nyo naman na isa akong guro. So, ang daming mga estudyante, although they are not clinically diagnosed with depression, pero makikita mo that there's something wrong na merong mental health issue. Minsan sasabihin nila sa akin, gusto ko na pong mag-stop, Ma'am Monet, kasi hindi ko na po kaya yung pressure or sobrang daming nangyari, nag-pandemic, daming nawalan ng trabaho na magulang, ang daming mga bata na hindi na nakakalabas before, yung interaction nila sa mga kaklase nila, which is yun na yung pinakamahalaga sa kanila, di na nila nagagawa. And at the same time, before ako mag-open talaga ng ConvoCare, it's my husband who motivated me, by the way. Ang daming lumalapit sa akin who really know my profession, aside from being a teacher. So parang naisip ko, and I really asked him, kaya ko bang tumulong pa? Kasi, kumbaga, sa teaching, nagagawa ko na siya eh. How about my other profession na pinag-aralan din? And I know I have the craft to do so. So, nung nag-open ako noon, halos araw-araw, ang dami kong client, ang daming lumalapit, every session, ang daming umiiyak. So, aside from that, ang daming researches din na nagpapakita na nitong pandemic, sobrang hindi lang yung lower class or middle class, even mga artista talagang nagpo-post sila about sa mga mental health concerns nila and issues. Kaya nagpapasalamat ako sa TMC kasi kumbaga binibigyan nyo ng pagkakataon yung mga tao na mas lumawak yung kaalaman, may kinalaman sa mental health. Yes. For us kasi it's an opportunity din and learning na mas makilala namin yung sarili namin. And it's our mission then to share to everyone, 'di ba? Hindi lang kami yung gusto namin na makaalam, 'di ba? Sabay-sabay tayong lahat. Tama. Yes, kaya talagang looking forward to this topic talaga, no? And siguro na lang, for those who don't know, baka you can share a bit about ConvoCare lang. Kung ano nga ba yung ConvoCare, share lang natin sa audience. Yeah, you can go ahead po, Miss Monet. Okay, sorry. So, ConvoCare Mental Health Counseling Services po is na-put up siya nung May 7, 2020. So, last year lang. I attended kasi a seminar on how to put up your own clinic. Lagi kong binabanggit sa husband ko na pangarap ko talaga magkaroon ng sarili kong clinic. So, nakita natin sa balita napakadaming affected nito. So, when I put it up, sobrang daming pumapasok na clients who happen lang na nakapromo kasi ako, parang merong 2 sessions free, tapos after nun meron ng cost. So parang it pains me to know na mai-stop yung isang client kasi wala silang pera. I know you're familiar with itong piso, manap ka ng kausap mo, parang gano'n. So ngayon, very mahalaga na paglaanan natin yung pagkakataon na humanap or mag-seek talaga ng help in terms of mental health. Especially kapag alam na natin na there's something wrong sa sarili natin, at the same time sa ibang tao. Miss Jaya, mai-share ko lang na yung mga lumalapit sa akin, hindi lang yung mismong client. I have a client na asawa ang mismong nag-chat sa akin. Tapos meron din kapatid, kakambal. So napaka na niya ngayon, mas known na may mga lumalapit compared before. So yun yung pinaka-goal ni ConvoCare. Yun nga lang, hindi pa kami pwedeng mag face-to-face, online lang.
Yes, ayun. It's a very good platform naman talaga, 'di ba? Para aware yung tao na may ganitong types of platform. So, kanina nasabi mo din, 'di ba, kahit no matter the background, 'di ba, artista man, low class, high class, 'di ba? Everyone's going through this. Kaya we wanna ask more in depth naman about, 'di ba, what actually causes these attacks and episodes, 'di ba? Paano mo po ba nalalaman talaga na meron ka na nun or meron na yung pamilya or kaibigan mo po nun? Okay, good question. Sa atin kasi sa mga Pinoy, hindi pa ganun ka-open yung mental health. Usually kapag hihingi tayo ng halimbawa payo sa mga kaibigan, ang sinasabi lang nila parang okay lang yan, ganyan. So, madedetermine natin kung kailangan na ng professional help if yung activities of daily living or ADL, hindi na natin nagagawa. Like, nahihirapan na tayo. For example, sa pagtulog, either sobra or kulang. So, dati hindi naman ganun, pero probably during the pandemic, nagbago siya. Sa food, either hindi kumakain, walang ganang kumain, usually yun yung mga nakikitang sintomas or panay ang kain. At the same time, yung physical hygiene, hindi na din nagagawa. So para sa mga babae, pag may menstrual period, 'di ba, very discomfort 'yon para sa atin. Yes. Pero dahil sa merong mental health concern, hindi na din 'yon nagagawa. Pagdating sa trabaho, dati very motivated naman akong magtrabaho mismo net. Actually, yun nga yung pangarap kong trabaho eh. Pero napapansin ko nitong mga nakaraang panahon, wala na akong ganang magtrabaho. Parang ang gusto ko na lang gawin mismo net ay mga mindless activity. Magtutupi na lang ako ng damit or maghugas na lang ako ng pinggan. Pero pagdating sa school or pagdating sa trabaho ko, hindi ko na kayang pumasok or pilit na ako. Pati sa mga kasama sa bahay, hindi na din nakakausap ng yung interactive ba. So hindi na sumasabay sa pagkain. At the same time sa work, poor performance na. Yung iba naman, they try to make face mask. Hindi yung ano ngayon na yung face mask na sinusuot. Pero they try to come up with a mask to show na okay sila. But you know, at the end of the day, pag magre-reflect ka na, ewan ko kung may moment kayo nito, Miss Jaya at Miss Aubrey, na kapag bago matulog, you come to think or reflect kung ano nangyari sa buong gabi. Merong mga tao na doon na umiiyak or doon na pinapakita yung takot na ayaw nilang ipakita sa mga katrabaho nila. So far, wala naman. Pag-uwi, tulog agad. Ay, buti Wow. naman. Oo nga. Pero I I can definitely relate with that, especially sa reflection kasi mahilig talaga akong magganyan, parang ina-assess ko kung ano yung nangyayari sa day ko, kung if there's anything bad, parang talagang ina-assess ko siya na bakit ganito yung naramdaman ko sa situation na to, tapos paano ko magagawin mabuti. So parang mostly po talaga, yun nga yung nasabi nyo, is sa talagang daily activities, may mga changes na doon mo makikita. So, di ba, for us na parang hindi tayo masyadong aware, we have to be sensitive sa mga kasama natin, di ba? Na hindi natin alam, di ba? Kala mo, ito na naman siya. Yung mga ganun na comments, side comments na parang, bakit ganyan to tao na to, di ba? But we never know na kaya pala sila ganun kasi may underlying cause pala. So, it's good to know na ito pala yung mga, mga things to look out for, di ba? Para maging sensitive tayo sa mga people who are going through that. Ito naman po, actually, just wanted to know as well na, do you think po ba that overthinking is a mental health issue? And how do you cope with it po ba? Ayan. Oo. Sasagutin ko na siya, definitely yes. Thinking kasi usually ginagawa natin, bata pa lang tayo, nag-iisip na tayo kung anong gagawin or kung may nakita tayong isang bagay. Pero lahat ng bawal, lahat ng sobra, masama. Kumbaga, overthinking kills kasi yung positivity eh. Yung future or hope na gusto mong mangyari. Ang dami sa mga clients na na-handle ko yung case,
they tend to overthink. Ang okay lang kasi na mag-isip tayo. Merong isang client na ang tawag niya doon ay calculated risk. Mismo net, masama po ba yun? Kasi titignan ko lang naman, parang ahead of time, gusto ko lang naman i-calculate kung paano yung risk na gagawin ko para mapaghahandaan ko siya. Wala namang masama kapag yung, kasi at least ahead of time you can prepare. Yun nga lang, ang nagiging masama, Aubrey, kapag yung overthinking, I tend to think negatively. Kung positive ang mas maiisip mo, then why not? Pero ang overthinking, it could lead to anxiety kasi. Halimbawa, ang isang ama ay nawalan ng trabaho ngayong pandemic. Of course, the whole family ay affected since he was the one who provide or sustain. Nag-overthink na siya for the next month, for the next year. Ay, paano na yung anak ko kapag nag-aral ng college, ano na yung ipapakain ko kapag ganito. So, ang tendency nun, magkaroon ng anxiety or yung labis na pagkabalisa na nararamdaman ng madaming tao sa ngayon. So, if thinking okay lang yun, pero if overthinking, it really kills the positivity. And madalas, ewan ko kung na-experience nyo, Miss Jan Aubrey, na yung iniisip natin, kabaliktaran ng nangyayari. That's why kapag sa counseling, merong mga techniques na ginagamit doon na we try to plot kung ano yung mangyayari. So, Okay. usually ang sinasagot ng mga clients yung negative eh. So what if kung ganito yung kinakatakutan nilang for example, I had a client na hesitant siya magpa-vaccine. Hindi naman natin masisisi, di ba? It's very understandable na matakot tayo. Especially nung mga first part na ini-introduce yung vaccine. Nilatag namin yun. Paano daw kung, parang naisip pa nga niya kung yung mga napapanood sa pelikula, kung magiging zombie or kumbaga makikita na natin kung gaano nakalayo yung naisip niya. And hindi naman din natin maaano yun. Baka, kasi madaming mga negative talaga na news. Pero at the end naman, nakapagpa-vaccine siya. So, Okay. parang tinatanong ko nga siya na, kumusta nung nagpa-vaccine ka? Parang how do you manage to deal with your fear? Kasi before, very hesitant ka eh. So, yun yung nagagawa kapag nag-overthink. Parang it really kills the positivity na meron dapat sa atin sa ngayon. Lalo na ngayong pandemic. Yes. So bali parang from there ang nakuha ko po sa inyo yung the way you cope with it talaga is talagang dapat if you realize na nag-overthink ka na, you have to lay it out in front of you yung mga possibilities like you said na ito yung mangyayari, ganyan-ganyan. Then parang ini-evaluate mo din nga talaga yung bakit ka nag-arrive to that thinking, no? Na parang instead of kung na-identify mo na siya na negative siya, how you can turn it into a positive way. Parang ganun po ba? Yes, in realistically naman ha, kasi yung iba, in a way, kapag nagpo-pros and cons, hindi naabot ng reality. So, kaya tama yung sinabi mo, Miss Aubrey, na ilalapat mo talaga kasi pag ginawa ko yun sa client, parang pag binasa na namin yung mismong gawa niya, parang mapapasabi siya na, oo nga no. Kasi instead of you talking to yourself, it's really very helpful na meron kang makausap na ganit na isang professional wherein mas makikita mo yung wider range nung mismong problema or ino-overthink mo. Ayun. So talagang you need to open it up to someone, 'di ba, who can see the bigger picture kasi limited tayo kapag nandun na tayo sa situation na ito. Ang ganda po nun. And ito din po, I just wanted to know lang din na kasi 'di ba, what are your thoughts on this saying? Kasi 'di ba there's a lot of people na sabi nila keep busy at something kasi a busy person never has time to be unhappy. Pero do you think that is it really healthy to do so po ba? Or parang staying busy is just a coping mechanism?
Ang gusto ko sanang isagot diyan, another question, ano ba yung pinagkakabisihan? If yung isang tao, ang pinagkakabisihan is the one na iniisip niya na makakapagpasaya sa kanya. Halimbawa, for me, ang naiisip ko kasi na makakapagpasaya sa akin is service to humanity. So, busy ako to do that, which I can call na kahit busy ako, hindi ako mai-stress. Pero if you take note na magpapaka-busy ako para makalimutan ko yun, reality speaks. Yun na nga, babalik ulit tayo sa at the end of the day, when you try to reflect to yourself, did you really cope or iniwasan mo lang, pero yung problema andyan pa din. So, kung magpapaka-busy ka, piliin mo yung pagkakataon or yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. If I may share lang, meron or mostly ng mga clients ko ganyan. Parang, how will you try to cope kapag ganito yung sitwasyon, sobra kang stress? Nag-work lang po. Pero sa totoo lang, yun nga yung nagbibigay pa sa kanya ng stress kasi sa counseling notes ko, puro ang sinasabi niya yung katrabaho niya, yung boss niya, tapos ngayong week mismo net, hindi ko po nagawa yung assignment ko kasi sobrang busy ko. Pag uuwi ako, matutulog na lang ako. Okay naman yun kasi nakakatulog siya. Hindi problema yung pagtulog. Pero the thing is, yung mismong ego mo sa sarili mo, tumatakbo lang yung panahon, hindi mo pa rin siya na-address. So, coping mechanism siya, siguro sa panahon ngayon, kasi hindi pa masyadong natatamaan. Pero pag merong isang pagkakataon lang na makapag-trigger doon sa issue mo sa sarili mo, ayan na. Parang kahit nagaano ka kabisi, hindi talaga yan maa-address. You just buy time. Pero, yun nga, wala namang nangyayari dun sa mismong problema mo. Tinatakasan mo lang talaga siya. Hoping na mawawala siya. Totoo. At Miss Jeya, sa totoo lang, nakakapagod kapag yung tatakbo ka, you keep on running away. Pero, sinusundan ka din. Oo, sinusundan ka din eh. Kahit saan ka pumunta. Kasi sarili mo yun eh. It keeps on hunting you pa rin eh. Yun. Oo nga, that's true. So talagang yun nga, yung nasabi niyo po, talagang you have to address it, diba? Kapag aware ka na din na there's something na talaga, yun diba yung mga nasabi niya din kanina na ano ba yung mga signs of na meron ka na talagang mental health issue, diba? You have to address it instead of like parang covering up with things na nagpapastress pa pala sa'yo. And yun nga, I love na sinabi mo din talaga na you choose kung ano yung pagkakabisihan mo. Kasi diba some people, sa sobrang stress nila, sa ibang way nila binibisi yung self nila sa mga bad influence, di ba? And tapos doon na sila na parang biglang na-realize nila ito na pala yung napasok nila, di ba? So it's good to know talaga, and thank you for letting us know pa na talagang you have to choose kung ano yung type of busy na pinagkakabisihan mo and always address it. So ayun, very nice to hear that from you po. Ayan. Yes. So now, as a professional, si Miss Monette, meron siyang i-share sa atin na mga subtopics about mental health na talaga namang kakapulutan natin ng value at aral. 'Di ba? Lalo na yung mental myths, 'di ba? Tsaka yung positive toxicity. So ngayon magpapakita kami ng slide and si Miss Monette, i-discuss niyo to one by one. Ayan. Okay. Sige, punta lang tayo sa first slide. Ayan. Okay. Ayan, Okay, very so- interesting topics to. Ayan, go ahead po, Miss Monette. Ayan. So, I would like to discuss lang kung ano yung mga hindi totoo at versus sa totoo may kinalaman sa therapy. A lot of people kasi ay very hesitant na lumapit or to seek professional help sa mga
katulad ko na counselor. Ang iniisip nila, kaya ko naman, hindi ko naman kailangan yan, malakas naman ako, parang o kaya lalaki naman ako, parang paninindigan ko na to or mga ganon. Pero I would love to focus on the myth. Madami sa mga tao ang naniniwala na focus lang naman yan sa childhood eh. Parang babalik-balik ka. Doon nga ako nasasaktan eh. Doon ako na-trauma nung bata ako. Bakit kailangan pang ulit-ulitin? Bakit kailangan kong ma-torture doon sa pangyayari na gustong-gusto ko ng matakasan nung bata ako? So, ang totoo naman yan, napakahalaga yung previous na experience. Actually, kinukuha talaga namin yung sa case history ng isang tao kasi kailangan maintindihan namin kung gaano kalawak or ano ba talaga yung nangyari that could lead to a very serious problem. Kaya inaalam talaga namin yung previous experiences. Pero hindi naman ibig sabihin kapag nagpa-therapy yung isang tao, doon na lang magfo-focus. Mayroong mga therapy techniques na hindi na kinakailangang balikan pa yung mga nakaraan. Especially if si therapist ay trained sa now and there. Parang sa ngayon at sa hinaharap. At kapag yon ang in-apply, mas makikita ni client na wala na talaga siyang magagawa. Kahit gaano kasakit yung nangyari sa kanya, mas madami pang pagkakataon ang pwede niyang magawa sa ngayon. Especially sa lahat ng natutunan niya, sa lahat ng mga pinagdaanan niya at kung gaano siya ka-resilient, kung gaano na-form yung character niya sa lahat ng pinagdaanan niya. So, it tries to make positive progress towards life na nagkakaroon ng pagkakataon yung ibang tao na mag-isip kung ano yung isusulat pa niya sa future niya. Just a question, Miss Maneth. So itong sa childhood, is it really required na mag-share talaga yung client about his childhood sa part ng counseling? Katulad ng sinabi ko, Miss Jaya, para maintindihan ng counselor or psychotherapist kung ano talaga yung nangyari, kung pagkapunot dulo, mahalaga na malaman din. So, hindi lang naman sa childhood, pwede din sa puberty or adolescent stage or sa college. Lahat or buong buhay ng tao inaalam niya. So, hindi lang focus yung childhood. Kaya, if malaman kasi kung saan nanggaling, possible na mas makikita ni counselor kung saan siya mag-focus. So, kung hindi masyadong willing yung client pa, kunyari in the first few sessions, meron din kayong mga tinatawag na ways or technique para talagang ma-encourage niyo si client na i-share tong experience na to. Kasi ito yung pinakamahirap, di ba? Minsan i-share. True. Kahit na ang kausap mo is professional pa, parang ang hirap lang ilabas, di ba? Ayun yung isang natutunan ko sa solution-focused brief therapy. I was trained nitong mga nakaraang pagkakataon na ang focus kasi noon ay ngayon at sa hinaharap. So regardless kung ano nangyari nung nakaraan mo, hindi na namin focus yun. Ang mahalaga yung ngayon. Kasi kahit na anong gawin mo, wala nangyari ni. Kahit gano'ng kasakit yun, nangyari na. So, ngayon na natuto ka dito, ngayon na adult or matured enough ka na, how would you able to paint your future? So, mas sa technique na yun, mas pinapahalagahan yung ngayon at lalo na yung focus sa hinaharap.
Yun, self-presence. So, at least meron naman palang mga options, di ba? So, for people na gusto nila, di ba, sa mga hindi pa masyadong open, pwede sila dun sa type of therapy na ganon. So, pero sa mga tao naman na na-realize nila, willing na silang mag-open up kasi yun talaga yung way to, to solve the problem. Yun, meron naman yung isang way. So, it's good na there are options naman pala, di ba? Yes, yes po. Okay. Ayan. Ayan. Okay. We can move on to the next one. Ayan, next po, my struggles aren't serious enough for therapy. It's good to know na a lot of Filipinos are very resilient. Sa researches na nabasa ko, ang daming mga iba't ibang professionals na kapag in-interview, have you ever thought of seeking mental health professionals? Ang sagot nila no. Tapos kapag may follow-up, parang why, they think kasi okay naman. And it's good na okay. So, natutuwa tayo kapag ang isang tao ay, kumbaga, nakakaya niya na i-resolve yung sarili niyang issue. Pero, on the other hand, the truth is, therapy can help you through any kind of struggles. You may have difficulties in resolving your own. Yung counseling po kasi, hindi siya, yung thinking kasi ng iba, ay, magpapa-counseling yan, siguro may tama na yan. Parang, yung iba nga, di ba, tinatago pa nila na nagpapa-counseling sila. Madami sa mga clients ko na talagang ang name pinapalitan pa, yung email hindi yung personal na email nila, o kaya hirap kami na mag-schedule ng appointment kasi ayaw niyang malaman ng asawa niya, ayaw niyang malaman ng pamilya niya, hindi naman sa negative talaga, ayaw niya lang na mag-aalala sila. Pero kapag nakita mo sa sarili mo na meron talagang something meron akong hindi alam kung paano ko haharapin. I have this client na mataas ang position niya sa LGU. Tapos, known ang family nila na very mataas ang standards. So, kumbaga pag inisip mo yun, mayaman naman sila, tapos mataas na yung posisyon. So, ang dami na niyang napagdaanan. Tingin mo hindi na siya mangangailangan pa ng counseling. Pero sa totoo lang, she is trying to resolve it by herself. Ang tendency kapag ginawa mo yan, mauubos ka. Kasi we are not born to deal with something alone. We are social beings kasi. Yung paggawa nga ng bahay, hindi yan kaya ng isang tao. Kaya pero matagal. Yung paggawa nga ng, alam mo yung pagluluto, parang lahat ng profession, it's very good to do it with someone na you trusted. So, pwedeng sabihin nung iba na kaya ko naman, pero it's really good to seek for help. Hindi lang kapag tendency, lalapit yan kapag napakalala na. May panic attacks na yan. Tapos, hindi na nakaya na pumunta sa trabaho or hindi niya na kayang pumasok. So, kapag hindi mo na kailangan paabutin sa ganun eh. Kapag nakikita mo na there's something wrong, you have to speak it out. Which is yung iba nahihirapan kasi yung next dito, every mental health concern is valid and worth seeking for help. Yes. Yung client ko kagabi, before ko ibaba yung phone, before matapos yung counseling namin, sobrang na-touch ako nung sinabi niya sa akin na parang, Miss Monet, gusto kita. Kasi I called her by her nickname. Parang nagulat lang ako na parang anong na-appreciate niya sa akin all throughout the 1-hour session. Tapos sabi niya, kasi vina-validate mo yung nararamdaman ko.
Hindi Yes. ko naramdaman yun from anyone inside our home. Kapag nagsasabi ako sa family ko, ano ba yan? Parang maliit na bagay. Parang nagdadrama ka lang, nag-iinarte ka lang. Wala yan. Parang sus. Ito naman parang itulog mo na lang yan. Parang gano'n. Pero during the counseling kasi, every mental health concern is valid and worth seeking na mapag-usapan. So, ayan yung mark talaga na gustong i-emphasize ng Convocare, that you don't have to fight the battles alone. We're here for you. We're here to listen to you. You are heard. At napaka alam mo yung pag tinago mo siya, kinimkim mo siya ng sobrang tagal sa dibdib mo. Napakabigat nun eh. Tapos ipapakita mo sa ibang tao na okay ka. Hanga ako sa mga taong ganun. Pero if hindi mo na kaya, reach out. Ang daming mga tao na handang tumulong sa'yo. Again, you don't have to fight the battles all alone. Ayun, ang ganda po nun. Kaya nga po yun, di ba yung tagline nyo din, you are worth my time. Grabe, Yes, sobrang ganda pakinggan nun, di ba? Kasi parang every time na-mention mo din sa amin before na every session talaga, di ba? Parang you just focus on that person alone, di ba? You don't bring kung ano yung problems mo or what sa session na yun. Talagang the focus is on them. 'Di ba? And resolving their problems. So that's very nice po talaga to know that, 'di ba? And it's good din talaga na you seek help kasi you know that parang may nakakaintindi sa iyo. Yung nasabi mo po about validation, I think that's really true and I agree kasi yun naman talaga tayo, we all need the validation, 'di ba? Yes. So, yes. Yeah. Next slide. Ang ganda po. Ayan. So, myth, I don't need therapy. So, ayan na naman tayo, parang another negative thought about sa therapy. I can just talk to my friends or family. Again, doon sa research na kinandak ko nitong mga nakaraan, I try to ask how people try to cope kung meron silang mga issues sa buhay. Tapos, madaming nag-agree na they just want to talk to their friends and to their families. Pero ang totoo niyan kasi Miss Jaya at Miss Aubrey, not only friends are not professionally trained, but placing them in this position can put a strain on your relationship. So it can be beneficial to discuss what you're going through with an impartial third party. So we cannot discount the fact that there are a lot of people who loved you and who really cares for you. Andyan na yung friends, andyan na yung family. Syempre, as a teacher, andyan yung mga advisor. Kung hindi mo kayang sabihin sa family mo, madaming mga students na lumalapit sa amin. Andyan din, of course, yung mga elders sa congregation. Yung iba ang tawag naman pastors or mga ministro. So, kumbaga merong spiritual healing silang ginagawa. We cannot discount the fact na andyan sila to help other people. It so happen lang na when you try to ask, kailan ba talaga kailan lumapit? Kailangan mong lumapit sa isang professional. So if you think you already done enough for yourself. I had this client, mismo net, ginawa ko na lahat. Parang ang nakakapagpa-stress sa kanya is the research, which is very stressing talaga. Ayaw na niyang pumunta sa school, makita na pa lang yung, alam mo yun, yung parang harap pa lang ng school na anxious na siya. Mabasa niya pa lang yung first page ng thesis niya, sobrang nangihina na siya. Kaya gusto niya na lang ng mindless activities para hindi na siya ulit mag-iisip. Mismo net, dinownload ko na lahat ng self-help apps. Nagbasa na ako ng mga, alam mo yung self-motivating factors. Dinistract ko na po yung sarili ko. Pero bakit ganun? Parang alam ko talaga sa sarili ko there's something wrong eh. So, if all else fail, you have to seek the help of the expert. Kasi,
yung ibang mga tao, they are not professionally trained. That's why when you try to, alam mo yung ibabato mo sa kanila yung problema, sa totoo lang, nahihirapan din sila. Parang, ano ba talaga yung kailangan kong sabihin kapag ganito yung sinabi ng, halimbawa, ng kaibigan ko or ng asawa ko. At the same time, mabigat din sa kanila. I had this client, lawyer siya. So, sinasabi niya na parang, pag may tatawag siya, attorney may problema, parang, lahat naman may problema eh. Kaya, ang tendency niya is to seek help to her friend. Pero ang sasabihin ng kaibigan niya, alam mo may problema din ako eh. Parang how come na yung isang tao may problema at yung isang tao may problema na meron silang mariresolve pareho. So diyan pumapasok yung logic na you leave it to the expert because those experts are professionally trained to deal with this kind of issue. At pangunahin pa dyan yung pagiging impartial. Yung mga tao kasi hesitant sila to speak out their mind eh. Kasi una, ayaw nilang ma-reject, yung nai-invalidate yung feelings nila. At the same time, ayaw nilang na-judge. Parang, nasa iyo na lahat parang ganito ka na, mataas na yung posisyon mo. Tapos ang bait naman ng ganyan, ng asawa mo, or meron ka namang ganito. Pag meron kasi tayong tingin na kapag mataas na ang standing mo sa society, parang hindi mo na kailangan pang malungkot kasi yan na yung ikinakasaya ng ibang tao. Pero it's not true. So iba-iba tayo ng pinanggagalingan, iba tayo ng kinakapaharap sa buhay at iba-iba tayo ng pagko-cope at yung impartial third party, walang bias dyan. That's why very unethical sa amin to na maging client namin ang family members namin at yung friends kasi magiging bias kami eh. So pag may sinabi sila na ang tawag dito, pag may sinabi silang negative or positive toward that person, ang tendency ni counselor is to think beyond that kasi meron ng knowledge si counselor about that. So, it's good kapag hindi mo kilala yung magiging counselor mo, yung hawak ng case mo. At walang bias, hindi ka niya i-judge ano man yung meron ka. At the same time, very unethical din if yung lahat ng information ay na-disclose ay ilalabas. So, kumbaga andun na lahat professionally, Privacy. Yung privacy at yung pagiging partial, kumbaga, and not bias. Ayun. Sige, we can move on to the next. Ayan. Isa sa mga kinakatakutan nila, hala, paano yan? Unang tanong lagi, ilang sessions po ba ang kailangan? Baka pwede namang pag upo natin, okay na ako, gano'n. So, ang length at frequency ng session ay nagdidepende yan entirely sa case ng isang tao, especially sa counseling goals. So, yung counseling goals, isi-set yan sa unang session pa lang. Kailangan malinaw kay counselor at kay client ano yung kailangan nilang i-resolve, ano yung kailangan nilang goals. Kaya ka lumapit sa isang professional, meron kang gustong i-address na concern. So, usually kapag unang session pa lang, ang dami na niyang i-raise. Hindi ko po nararamdaman na vina-validate ako. O kaya naman may financial constraints. So usually ang daming mga nag-raise na problema. So depende yan sa goals. Kaya, pero hindi na maibig sabihin nito na, alam mo yun, hanggang matanda ka na magka-counseling ka pa rin. Once na yung goal na na-set ay, kumbaga na-hit na yung target, that would be the time na mataterminate na din yung counseling session. So merong akong mga client na 4 sessions lang okay na. So meron naman 8, meron naman
parang ilang buwan na, pero ang ano kasi nila, ang gusto nila is slowly but surely. So depende talaga kay client kung gaano katagal yung magiging session. Pero definitely hindi yan forever. So kung ganun po pala, in terms of sessions din, no, is parang kapag kunyari, ano na, yung napili nilang package, kunyari 4 session lang, but then at the 4 session, siguro feel nila na they still need more of it, they can just, di ba, add on, or kung feel nila na-solve na, then paano po yung ganun? Kapag kunyari, halfway parang sabi nila, okay, parang okay na yung ganun. Then that's They still have to good. complete, or they still have to Oo. complete it naman. Usually sa akin kasi ang ginagawa ko, parang every month, meron kaming evaluation. Parang ito na yung wrap up ba, kumbaga, na ito na yung ganito. Ito yung goal natin na sinet from the very start. You think on this scale, ilan ka na dito? And what will be the signs you think kailangan na natin i-stop yung counseling. So, the closer to that goal, the better. So, halimbawa, 4 sessions pa lang. Actually, pwede nga 2 pa lang eh. If the case is really not that bad. Alam mo yun, yung hindi naman super traumatic. Pwede naman. So, it's like coaching na i-align mo lang yung thinking ni client. So, pwede na yun. Ayun. So talagang you have to work together with the counselor na i-reach out mo, therapy talaga. Yes po. Ayan. Exactly. Sige po. Next po. Ayan. Ayan. Pseudoscience daw po ang therapy. So, hindi ito totoo. Parang hindi kami kwak-kwak lang na parang biglang, alam mo yung parang pinatubo lang na biglang lumapas na lang. So, before becoming a counselor, you have to take masteral kasi si PRC ang nire-require is TOR. So, kailangan graduate ka muna. So, on my part, I have to take masteral for counseling and then masteral for psychology. So, hindi porket tapos ka na sa degree na yun, counselor ka na. Pagkatapos mo pang mag-aral, you have to take licensure exam, which is 2 araw po yun. So, kailangan yung 6 na subject na yun ay maipapasa mo. At the same time, kahit halimbawa counselor ka na or psychologist ka na, you have to train yourself kung ano yung technique na gagamitin mo. Hindi ka basta uupo at haharap kay client na hindi mo alam kung anong sasabihin mo. That's why hindi basta-basta yung mga yan. That's why hindi din naman, kumbaga, very logical in a way na meron ding rate na kapalit nito kasi wala naman ding libre na may tuition fee or trainings for that. Yes. True. So parang doon na nga din bumabalik yung kanilang sabi nyo, di ba, na difference kapag you just talk to your friends or family and to an expert. Kasi di ba yung expert talagang years of practice, education, yung binibigay nila, yung na-offer nila, di ba? So, Totoo. ayun. True po. Ayan, next po. Ayan. Therapy can only help if they've has the same experience. So, yung iba ay kailangan ang hahanapin nilang counselor yung biktima din ng trauma, parang ganun. So, hindi naman siya kailangan talaga na na-experience ni counselor. We are born kasi to have this in our hearts, yung empathy. Kaya nga kapag meron tayong napapanood sa balita, hindi naman natin kilala, di ba? Pero biglang binugbog yung matanda, yung nananahimik naman. Tapos, yung hayop, di ba? Hindi mo naman kaano-ano, pero sinipa, mga ganun. Nagre-react tayo eh. Kasi we are born with this kind of quality na very empathetic tayo. So, you don't have to experience. Imagine mo naman pag na-experience mo yan. So, kailangan ba magkakaroon din ng childhood trauma si counselor kung okay naman yung childhood niya. So, kailangan ba kung magiging marriage counselor, kailangan ba mag-away muna kayo ng asawa mo para maintindihan? Parang gano'n. Babalik ulit tayo dun sa usapan na trained naman si
mental health professional. Kaya hindi niya kinakailangang ma-experience yan. It really just require empathy at yung listening ano yan nililinang siya eh. Madaming tao na narinig niya yung sinabi mo pero hindi niya inintindi sa puso. Kaya usually nai-invalidate si feelings. Pero ayun nga, we are trained na makarinig ng mga ganyan. That's why we don't have to experience the same sa mga clients namin. Yes. Miss Manat, meron tayong question dito na I think related na nasagot mo din from Yes, Nessa Posadas. Ito, yung question niya is, if you would undergo a therapy session, will it be a bother or burden to the therapist? Some people kasi are hesitant to reach out because of being an additional burden to them. I remember nung una tayong, di ba, nag-meet virtually, na tanong ka namin kung baga, di ba, tao ka rin naman, although this is your profession, sa lahat ng natatanggap mo na problem ng ibang tao, naiipon din ba to? Tapos may times din ba na nagiging negative din yung view mo towards your own? And kailangan mo rin ba ng counseling on your part? Kasi di ba, oo, sobrang, syempre, ang daming problems din eh. Yes. I think, ito yung gusto rin malaman ng ibang tao. Ayan. Before ko sagutin, hi Nessa, salamat sa question. Hindi ako magpapaka-plastic para sabihin na hindi ko din na-absorb. So, just imagine kung gaano kadaming luha na yung, alam mo yun, yung nakita ko sa harap ng mga clients, kung gaano kadaming problema na yung narinig ko. So, of course, tao lang din ako to feel, kasi yan yung mahirap din sa pagiging counselor. You have to understand kung saan sila nanggagaling. Kapareho nang nangyari dun sa client. Pero kapag nandyan ka na sa puntong yan, kailangan maipakita mo that you are professional. So, if hindi alam ng iba, very unethical sa amin na umiyak. Kasi si client ay lumapit sa'yo dahil kailangan nila ng professional help. So, if si counselor ay umiyak, parang okay naman kapag talagang same kayo na na-experience. Pero strength kumbaga rock ka nitong client. So, kailangan meron siyang pangahawakan sa'yo na strength. So, kapag umiyak ka, kumbaga kumbaga pareho na kayo ng line. So, dyan papasok, Miss Jaya, yung tagline ni Convo Care na your life is worth my time. Kapag umupo ako or nakipag-usap kay client, hindi ko iniisip yung sarili kong problema. Hindi ko iisipin na may chechikan pa pala ako mamaya. Ay, kailangan ko pa palang maghugas ng pinggan mamaya. Hindi ko kailangan isipin yung sarili ko kasi pinagkatiwalaan ako nung tao na yun buong buhay niya. Madaming clients ang lalapit sa akin. Hindi ko yan sinasabi sa asawa ko. Hindi ko yan sinasabi sa magulang o sa kaibigan ko. Kasi ayokong maging burden sa kanila. Mismo net sa inyo ko lang sinabi yan. So, kumbaga doon ako nakakahugot ng strength. Kahit na meron din naman akong personal issues na nakita ko na meron akong purpose eh. Parang doon nasasatisfy yung part sa akin na meron ako nagagawa para sa isang tao. At yung problema ko nawawala na. So, hindi ka nagiging burden sa akin kapag lumalapit ka kasi sinasatisfy mo yung contentment ko na meron akong natutulungang tao. Pero I would not discount the fact naman na kinakailangan ko din. That's why, alam mo naman, meron tayong mga association na same field lang din. Lumalapit ako sa isa kong kaklase na very magaling. Ay, hi Kuya Jun Hibro, napakahusay pong psychotherapist. Meron din akong mga sinasamahang mga seminars or trainings
katulad ng SFBT, yung Solution Focused Brief Therapy. Before ka kasi graduate noon, kailangan magpapalit kayo. So, magiging client ako, magiging counselor. So, yun. Nagiging client din ako. Kaya alam na alam ko ang pakiramdam kapag pinapakinggan yung sinasabi ko. Kapag kailangan ko ng silent kasi i-express ko muna yung sarili ko sa iba. So again, Nessa, it's not a burden kapag lumapit ka kasi it's a sworn and it's a moral obligation for us. And don't worry, we do have a self-care naman. If we know that hindi namin kayang i-handle yung case na to, we can refer to other individual. Especially if, halimbawa, ito yung pagkakataon na sobrang drain na kami. We can refer to other people. Pero in my case, yun nga, it's not a burden since it's giving me the purpose of my existence. Wow, very admirable po talaga yung field nyo, no, Miss Monet. Kasi talagang I can see how empathetic you are, di ba? To give all your time talaga, to listen, di ba? Kahit ikaw mismo. And it's so good to see po na, I mean, good to hear na, di ba? Even like you, like a professional like you na counselor ka, you still need help. So talagang it's true na yung sinasabi mo, everyone, if you need help, you can seek for it, di ba? Kasi even you nga na counselor, di ba? You still have to go through it. So that's very nice po to hear. Ayan. Meron pa tayo, no? Ayan, next. Ayan. Medication alone is more effective than therapy. Ang alam ng iba kapag halimbawa medyo may something na yan, dalhin na yan sa sa doktor. Wala namang problema if you go directly to psychiatrist kasi same alay naman kami. Mental health professional naman sila. It so happen lang na hindi lahat ng counseling or hindi lahat ng mental health issue, kailangan naman ng medication. So yung iba naman, alam mo, nadadaan naman yan sa usapan. At the end kasi, Miss Jaya and Miss Aubrey, ang pinaka-bottom line nito is about yourself. So no medication. Meron akong isang client, this past few weeks lang, nung nagtatanong ako ng counseling goals, ang sabi niya sa akin, if you could give me a medicine para mawala na po lahat ng iniisip ko. Parang, alam mo yung makikita mo sa kanya yung pagiging desperate na sa sobrang pag-overthink niya, it really consume his life. So, wala pong medicine dito eh. At the end of the day, kahit gaano kagaling ng therapist or ng counselor, kahit saan pa yan graduate, if the client is not participative enough, is really not serious on this counseling, hindi din siya gagaling. Merong akong, if pupunta kayo doon sa page ko, naglagay kasi ako doon ng feedback. So, one of my client posted there na ang pinaka natutunan niya sa counseling is yung mas kilalanin yung sarili niya. So, no medication alone can give that eh. Kahit laklakin mo yung napakadaming gamot, walang ma-address nito. Of course, halimbawa kapag may panic attacks ka, the pill could give you somehow, magpapacify nito yung nararamdaman mo. Pero, hindi pa rin ito na-resolve eh. Yung problema mo, yung iniisip mo, hindi mo pa rin kilala yung sarili mo eh. As for the addiction and substance abuse, that's why sa rehab, dinadala sila because it's a combination of medication and therapy. Kapag substance abuse na kasi it really exploit your body. Kumbaga, hindi lang yung mind yung nito eh. Kumbaga nakapasok na yung substance sa sarili mo. So, yung brain mo affected na dito. That's why kailangan ng medication and therapy. Pero hindi lang naman yun, may mga cases din na kinakailangan nito. Pero hindi lang gamot, ulitin natin, hindi lang gamot yung makakapagpagaling sa'yo. It's really
yung pagiging serious mo on how you will take it on yourself. Paano mo or gaano mo kagusto na maging okay ka. Yun yung makakapagpagaling sa'yo. Ayun, it must come from within talaga yung the action of ano, 'di ba? Taking charge kung if you want to change. Yes, Ayan. exactly. Ayan, moving on. Ayan. So, next, ano na po ito, next na a topic, it's about avoiding toxic positivity. A lot of people would really want to help naman yung iba, especially kapag, halimbawa may problema yung kaibigan or family members. It so happen lang na the way na sumagot sila, dun medyo sumasablay eh. So, gusto nating ituro how to validate and give hope to other people. Hindi ito, ano lang ha, Miss J at Miss Aubrey, hindi lang ito face-to-face. Kahit online, kasi alam mo yung pag may nag-post sa Facebook na, hindi ko na talaga kaya, parang, grabe, Yes. sobrang, kahit 1 year na namatay yung, halimbawa, yung mahal niya sa buhay, andito pa rin yung sakit eh. So yung mga iba parang okay lang yan. Parang you just get over it na. Pero ang totoo, ang kailangan ng tao na nag-post nun ay comfort na hindi maibibigay ng basta pagsasabi na okay lang yan, ako nga ganyan din eh. So, ito yung paraan kung paano ma-validate at mabibigyan ng hope yung ibang tao. So, instead of you saying you'll just get over it, just be positive, think ka lang ng mga happy thoughts, it's better to say, this is hard, you've done hard things before, and I believe in you. I know there's a lot that could go wrong. What could go right? So, kahit sa mga next slides, meron tayong makikita dyan na pattern that could give them hope at pattern na maipapakita natin na andito lang tayo. Good vibes only, yan yung mga usually natin na naririnig, stop being so negative. Pero yung pattern na sinasabi natin, it's validating yung feeling ng ibang tao. So, we live in a very cruel world kasi. Let's be realistic on that. Hindi lahat ng minamahal natin nagmamahal sa atin pabalik. Hindi lahat ng pinagkatiwalaan natin ng 100% na naibigay yung ina-expect natin. So, hindi lahat good vibes eh. Somehow yung ibang negative vibes, kailangan din nating i-welcome. It's not always rainbows and butterflies that give us smile. Sometimes if we try to embrace yung mga pagkakataon na katulad na ganyan, na mai-express mo lang yung sarili mo, ito yung pinaka-comfort zone natin, safe space na makahinga man lang tayo. So it's pretty normal to have some negativity in this situation. So kapag usually ito yung sinasabi, kapag halimbawa natalo or hindi na-meet yung expectation ng ibang tao. So, next slide po, may iba pa pong validation and hope. Yeah. Sometimes giving up is okay. What is your ideal outcome? So, always think na yung tao na yun, yung tao na kausap mo, they are the experts of their own life. Kaya, ang mga counselor, we do not give advice. We suggest, pero it's up to you kung gagawin mo. Ililay lang namin yung ground na kung halimbawa ganito yung pinili, what would be the possible outcome. So, always give that notion to other people. Overwhelm lang yan, pero hindi yan, sorry for the word, hindi yan bobo. Kasi alam niya kung anong nangyayari sa kanya. Pero overwhelmed lang yan sa lahat ng negative na nangyari sa buhay niya. So help that person to bring back that confidence na nawala.
by asking them, halimbawa, what is your ideal outcome? It's probably pretty hard to be positive right now. I'm putting out good energy into the world for you. So, meron naman yung iiyak. So, usually pag ganyan, parang, tish, parang nagpapanik Mm-mm. tayo, hala, umiyak na siya, Yes, parang yes. ako ba nagpaiyak dito? Pero ang totoo, yung tao na yun, talagang inalo lang naman, kinimkim lang talaga yung sama ng loob. So, Mm-mm. usually, ang pwede nating sabihin dyan, parang, what can I give you, a hug or a tissue? Parang ganyan. Gusto lang talaga nilang ilabas yung hinaing nila sa buhay na possible hindi nila magawa sa mga tao na hindi sila komportable. So, next slide po. Ay, yun na ba yun? Sorry. Ayan. See the good in everything. Tapos, just be happy. It's probably really hard to see any good in this situation. So, wag naman nating i-pressure yung isang tao na, halimbawa, kapag umiyak, tapos nakipag-break sa boyfriend, usually, ang dami pa dyan. Parang, ikaw naman, girl, ang ganda-ganda mo. Dapat hindi mo iniiyakan yan. Mahal niya nga yung tao eh. Di ba parang True. hindi mo maaalis yun sa isang tao. Nasa mahal niya, hindi naman ikaw pumili ka ng mamahalin mo. Pero wag mong turuan yung iba kung sino yung mamahalin nila. Kasi sila yun. So, pwede natin sabihin na it's probably really hard to see any good in this situation. Pakupain mo lang ba yung sama ng loob nila? We'll make out of it later. So it's never fun to feel like that. Is there something we can do to you think you'd enjoy? So if hindi natin sila mayaka, parang kung hindi naman tayo gano'n ka-showy, ganyan, pwede natin halimbawa i-offer ng ice cream. Pero I just want to emphasize na hindi lahat nadadaan sa ice cream. Ayan, hindi lahat nadadaan sa mga upbeat songs. So, Yes. ang nangyayari kasi if we try to continue invalidating other people's feelings, sa madaling salita, pag nag invalidate kasi tayo, ang ibig sabihin nun, wala tayong pakialam sa nararamdaman ng iba. Kasi we do not try to see ourselves to them. Kasi if you put yourself on the shoes of other people, you'd know how hard it is. You know how painful it is dun sa sitwasyon na yun. And if we try to gaslight yung situation na yun, ang tendency, they will not open up sa atin. And ayaw naman natin na mangyari yun. Ang nakakalungkot lang, kapag nag-open up yung isang tao sa atin, we try to invalidate eh. Pero kapag halimbawa, naglalaslas na yan or we do not want to end up na may mga suicidal tendencies, diyan na tayo nag-aalala. Nung time na nagsasabi siya sa atin, ini-invalidate natin. So please, kapag merong mga tao na nagbibigay sa atin ng hinaing nila sa buhay, ang daming options kung paano masasagot ito. Yung simpleng pangangamusta, yung simpleng pakikinig, kahit hindi ka na magsalita. May mga naririnig akong ganun, kahit hindi ka na magsalita. Pakinggan mo lang ako, wag mo lang dagdagan yung sakit na nararamdaman ko, okay na sa akin yun. Kahit yakap or iyak lang din sa akin, okay na yun. Kasi alam ko na meron akong karamay. So, we do not want to end up na depression kasi isa sa mga cause of death, especially ngayon na napakahirap ng kalagayan natin sa ngayon. In September mark kasi yung Suicide Prevention Month. So we do not want to end up losing someone just because we invalidated their feelings. So hanggat meron pa tayong magagawa to help them, please do. Kasi we all know that we love that person. And we just want them to be happy. So, please do not invalidate other people's feelings and do not gaslight yung mga nararamdaman nila.
Wow, grabe po. Grabe, sobrang daming perspective po natututunan ako from this toxic positivity. Kasi talagang makikita mo siya na nangyayari talaga siya from day to day, no? Na parang, 'di ba? Always parang good vibes yung ganon, pero actually hindi naman pala nakakatulong yung ganon. So it's good for us po talaga for you to share this information, 'di ba? At least now we can be a little bit more sensitive sa mga sinasabi natin and sensitive din kung nakikita natin na nag-open up na pala yung tao, tapos for us parang iniisip natin hindi pa rin to nag-open up, pero actually yun na pala yung way of opening up nila, di ba? So you just have to be sensitive kung paano tayo mag-react to it. So thank you for all this, I'm sure yung mga nanonood sa atin ngayon may mga ideas nila na sila, kung sila yung may mga nakaka-experience sila na friends na going through this, di ba? At least they know how to handle now, or if they themselves are going through this, di ba? At least they can understand how to deal with it. Ayan, thank you po. Yes Ayan. po. Yeah, we can go to self-care. Ito yung pinaka-importante talaga na part na gusto nating marinig, di ba? Kasi minsan medyo, yun nga, sinasabi ni Miss Monette na hesitant pa yung tao. Tinitimbang niya pa kung kailangan ko na ba, kaya ko pa, di ba? So ito yung self-care ideas na pwede muna nating gawin, di ba? In our daily lives. Ayan. Ayan, Sige, Miss tama po. So, madami tong list. Actually, Wow. 4 slides yan. Just want to give a lot of ideas to other people. So, sa Yes. mga audience natin, kasi nilaan ko talaga yung small box na yan para sa checklist. So, Wow. pwede naman na imaginary check lang. Just look at yourself ngayon ngayon na nakikinig kayo sa akin sa mga tanong, check nyo kung ano yung ginagawa nyo para sa sarili nyo. Madaming clients kasi Miss Jaya and Miss Aubrey na bottom line again, they give themselves so much that they lose themselves so much as well. True. Binigay mo lahat eh. Hindi lang ito speaking sa pagmamahal sa boyfriend or sa girlfriend. Binigay mo na lahat sa pamilya mo. Na wala ka nang tinira sa sarili mo. Ang tingin kasi ng ibang tao kapag self-love, ano yan, selfish ka. Parang, uy, wag yan. Pagiging selfish yan, masama yan kapag, di ba tinuturo sa atin, masama ang pagiging selfish. It's really not that kind of perspective that we want to talk about. Kasi ang logic dito, what can you give if you don't have that for yourself? If you have a lot of love in yourself, napakadali mong magbato. Yung iba ka nga may sukli eh. Kailangan mong i-invest yan sa sarili mo. Kasi kung hindi, mauubos at mauubos ka. May mga client ako na kapag inisa-isa namin, kung anong ginawa nila para sa ibang tao. Sobrang haba. Parang double slides pa kami. Tapos kapag tinanong ko naman sa sarili niya, ay hindi, wala po, joke lang ako. Parang ganon. Don't be too harsh on yourself. Kasi it's, di ba, parang kapag mananalamin ka, halimbawa kapag nasa class picture, ano ba una mong titignan? Yung mukha mo kung okay ka, kung nakangiti ka ba or nakapikit. Sarili mo una mong titignan. Kapag halimbawa, merong pumasa, list ng pumasa, sino ba una mong titignan? Pangalan mo, tignan mo yung apelyido mo, tapos pangalan mo, kasi baka may ka-apelyido ka. Matik yun eh, diba? Na sarili mo ang titignan mo. Meron tayong concept sa sarili natin na inuuna natin yung sarili natin at hindi ito masama. Again, tao lang tayo, nauubos tayo kapag masyado nating binigay. Kapag napuno na natin ang sarili natin, napakadali na lang na magbigay para sa iba. So again, self-care is not selfish. I had this friend, she is really broke for, I think, 7 years. And then, kahapon kasi we had this bridal shower. So, she talked about sa mga bagay na mga bagay na natutunan niya.
Mm. Sobrang proud ako sa kanya na sinabi niya, nahanap ko na yung sarili ko, Ate Monet. Hindi ko pala dapat mahalin masyado yung ibang tao. Kasi sobrang naubos siya eh. As in, binigay niya lahat. Sobrang binigay niya lahat to the point na lahat na nang sabihin namin, wala nang dating sa kanya, na lahat na ng tingin namin na makakatulong sa kanya, hindi na pumapasok kasi ang iniisip niya yung ibang tao. At sobrang naubos siya. Kaya pinaka mahalaga para sa kanya sa ngayon, yung sarili niya muna. Mabilis na lang nalalapit yung ibang tao, mabilis na lang na maa-absorb ng ibang tao kapag nakita nila na inuuna natin sarili natin. At the same time, pwede pa tayong makahawa sa iba. So ito yung mga simpleng ideas at ano to ha, hindi naman pandemic friendly, kumbaga hindi naman ganon katulad ng dati. So Yes. unang-una na riyan, usually ang mga pinapa-assignment ko sa client ko is self-affirmation. So try to look yourself at the mirror and smile. Hindi lang sa selfie, hindi lang kasi we usually tend to show na okay tayo sa ibang tao. Try to show that as well to yourself. Usually, ano lang, brush your hair, very simple yan. Check nyo po ha sa mga minamahal nating audience, alin dyan yung mga Yes. ginagawa nyo para sa sarili. Mag-check na sa Bilang mind. Sa Check isip-isipan lang. natin, Ay, nag-check na. Parang ginagawa ko to, familiar to. Then Oo. try to ano naman i-affirm niyo yung sarili niyo. So make yourself a warm drink, lalo na ngayon, maulan dito. Miss Aubrey, Miss Jaya, napaka maulan dito sa Pilipinas. Yes, I don't balita know yan. po sa Singapore ngayon. Umuulan kung ganun din din. actually Umuulan for din the past lately, no? month. Oo. Okay. Pero So, dito matindi eh. So, kailangan either kapeng barako or pwedeng 3-in-1. Madami na ngayon, pasarapan, pero mura lang. So, ang bet mo ba ay milk or or choco, Tea, pwede ganun. din. Tea, tama. Kung di matcha ba yan or jasmine. So, pwede. Pag tea, totoo yun, very relaxing yun sa feeling, Yes. especially kung matutulog ka na. So, maliking bagay din yung upbeat song. Dinidiscount pala natin na kapag ang isang tao ay nakakaramdam ng sobrang pagkalungkot, wag na wag po kayong makikinig ng negative na song, ng nakakalungkot na song. Kasi ito yung lalo pang nag-i-ignite para yung, alam mo yun, nag-gaslight ka pa sa emotion mo na parang Nadadagdagan pa. parang sakit. Okay lang naman kung maiintindihan mo or makikita mo yung sarili mo. At least somehow alam mo na hindi ka nag-iisa. Pero yan pa yung magbibigay sa ng labis na pagkalungkot. Try na upbeat song naman yung pakinggan mo. So, give yourself a foot massage. So, madami ng mga, alam mo yun, parang home service na, alam mo yun, parang maliit lang na batya. Tapos, magpainit ka lang ng tubig. Tapos, parang moisturizer, madami nang nabibili nun sa Shopee or Lazada, tamang-tama, na, bukas, 99. 99 Pwede. Pero Miss Ayun. Monet, meron din akong question. Kasi minsan, Yes, Miss Yaya. personally, kapag kunyari, yung feeling mo is ganun, tapos parang nakarinig ka ng music na relatable sa pinagdadaanan mo. Parang ang sarap lang yung pakinggan. Parang minsan kasi ako, parang gusto ko mo nang i-embrace lahat. Parang it's part kasi ng acceptance. Tapos kapag, parang feeling ko okay na, nagawa ko na siya. Tsaka ako mag-move on. Minsan ba may ganun din, nakakatulong din naman? Oo, nakakatulong din naman. Just don't push yourself to the limit. Merong mga pagkakataon kasi na naghahanap tayo ng comfort out of the pain.
na nararamdaman natin. I had a podcast, I'm sorry, I forgot yung mismong pangalan nung speaker doon, but a client of mine told me na tayong mga tao, meron tayong addiction sa pain na 'di ba parang minsan hindi ka naman malungkot pero 'pag pinakinggan mo si Moira, parang may boyfriend ka naman, okey naman kayo pero parang kailangan ipaubaya mo daw siya, mga gano'n 'no? So hindi hindi naman natin inaano yung music mismo kasi it's a form of art that is very expressive. May mga pagkakataon lang that it goes deeper inside us na mas nagga-gaslight sa nararamdaman natin. To the point na maglalaslas na tayo o kaya yung suicidal tendencies na ay mangyayari. So, ayun yung ayaw nating mangyari. Kung ang gusto mo lang ay merong makakaunawa sa'yo, somehow yung mga lyrics nung kanta ay makakapacify lang doon sa parang ganito talaga nararamdaman ko. It can help you in that way, pero if it will totally alam mo yun, diminish lahat na ng ano puro kalungkutan na yung ano wala ka nang gustong ipasok sa isip mo kundi yung pain na nararamdaman mo. It's that addiction. That's why at yung binanggit ko kanina, we have that kind of addiction to pain. Kaya nag-end up yung podcast na yun by saying, we always have that choice. And at the bottom line of this, you choose to be happy. Kasi, di ba merong pagkakataon na mamimili talaga tayo. Halimbawa, kung iiwanan na ba natin tong tao na to or hindi pa. Always choose the best one. Kasi kung sa Shopee or Lazada nga, 'di ba namimili ka pa kung ito ba yung mura. Uy, parang sabi dito sa reviews, pangit, ay X na to. So, if yung product na gagamitin mo sa mukha mo, mamimili ka din, dapat yung gaganda ka, hindi yung papangit ka, 'di ba? Kailangan, kasi we have that sense sa sarili natin to make things better. Or kaya sa notebook natin, mamimili tayo, kailangan yung kulay na gusto natin. Or yung ipopost natin, ewan ko kung ginagawa nyo to ha, pero bago ka mag-post, makailang ulit kang mag-edit kasi gusto mo makikita ng iba maganda. Pero pagdating sa choices natin sa buhay, always end up yourself to choose your own happiness. Iba't iba tayo ng sources ng happiness na yun. Pero always choose the better one. Yung best choice na yan ay hindi yung mas, alam mo yun, mas ilulugmok mo yung sarili mo. Hindi yung mas sasaktan mo yung sarili mo. And at that moment, yung client na yun, when she's talking about her own realization, sabi niya sa akin, parang, oo nga, Miss Monit, parang, I always choose kung ano yung makakapagpasakit sa akin. Parang, I didn't, on my past life, on my past self, I didn't choose yung para sa sarili ko. Parang, lagi sa family ko, lagi na lang sa katrabaho ko, I have to always give in sa pressure. Kasi, if not, hindi nila ako matatanggap eh. So, when she realized na she do not have to be that slave in the pain inside of her, parang sabi niya sa akin, it's kind of liberation sa sarili niya, na parang nabunutan ka ng malaking tinik sa dibdib mo na kailangan pala mismo net piliin kong maging masaya. Kailangan pala piliin ko yung sarili ko naman. Kasi all this time, lagi na lang yung ibang tao eh. To the point na hindi ko nakilala yung sarili ko. To the point na hindi ko na alam kung sino ko talaga. Kung babalikan yung sarili ko, hindi na ako talaga ganun. So again, the bottom line is always choose happiness.
and not the sadness and the pain na nasa paligid na natin. Alright, so next po, ayan, step out, ayan, have a shower, tapos yung facial mask dyan, yung, alam mo yun, yung sa mukha na buo, Oo. yung may space Bago na para matulog, sa ganun. ayan, so may mga mukha na talagang ganyan. So, syempre hindi na tayo makalabas dahil sa pandemic, hindi tayo makapagpa-facial, so ano na lang, self-service na lang, pero at least yun, kahit matulog ka ng 8 hours, okay lang kasi nasa bahay ka naman. So, ayan, go for a walk. Kung okay lang naman sa paligid ninyo. Alam mo yun, yung hindi ka naman mahuhuli ng pulis or doon sa ano nyo lang, sa bakuran nyo. You just breathe. Kapag sobrang toxic na ng, halimbawa, you attended a meeting tapos nilagay mo dyan lahat ng kailangan mong gawin, labas ka lang ng konti, hinga ka. Hindi naman siguro masama yun. So, pag naglakad ka, kasi isa din yan sa mga ginagawa ng client ko na hindi lang, lahat kasi ng aspeto, parang lahat ng activities na pwede namin na ma-exert para for her to feel better for herself, ginagawa namin. So, sabi niya, hindi ko naman mismo net pinaplan na talagang magpataba. Pero alam mo mismo net kapag naglalakad ako, doon ako mas nakakapag-isip. Instead na kapag nasa bahay lang ako. So sabi niya, hindi na ako namamasahe. Lalabas lang ako kunwari, hindi naman talaga ako bibili pero I really allow myself just for 30 minutes every day to walk. Kasi doon na-freshen up yung mind ko. At sabi niya pa sa akin, somehow po mismo net, mali po ba yung kinakausap ko sarili ko? Kasi naka-face mask naman daw siya. So, sabi niya okay na yun kasi hindi naman nakikita ng ibang tao. So, okay lang yun nakausapin mo sarili mo kasi it's normal naman, 'di ba, na kakausapin yung iba nga nagme-message din sa Facebook, pini-PM yung sarili, nagsisend ng ganito. May ganun talaga. Ako ganun ako. Kasi para hindi na ako mahirapan na mag-backread. Alam ko sinend ko sa sarili ko. So, True. ayan. So, stretch. Lalo na ngayon, naka-work from home. Stretch tayo. Oo. Diba? Madami pong mga mental health activities sa YouTube na pwede ninyong So, halimbawa, if cause-related ang problem ninyo, sa YouTube madami. Hindi naman kailangan, kasi tayo parang pag physical activity, na yan, mapapagod ako niyan, tsaka tinatamad ako ganyan. So, yung iba ang ginagawa, yoga. Kasi kapag workout, baka pagbuhatin ako ng ganitong mabigat, ganyan. Pero pag yoga, more on stretching kasi yon, tapos may mga mindfulness din na activity na ginagawa. So, more on relaxing siya. So, pwede nyo pong magawa yon. Again, hindi nyo kailangang mag-enroll. Pwede naman kung kayang-kaya ng budget. Pero pwede kayong manood sa YouTube. Alam mo naman sa YouTube University, kumpleto na talaga. Oo. Isang search lang, di ba? Oo, isang search lang. Mamimili ka na lang kung 30 minutes ba o 15 minutes lang. Ayan. So, have a cat nap para sa mga pet lovers. So, pampering yourself, iba't ibang way yan. Yung meditation na gusto ninyong gawin, I would suggest na natin yan, gagawin natin sa umaga. Kapag fresh pa tayo, alam mo yun, yung pupunuin muna ng mga bagay na positive yung utak natin. Based naman sa mga clients ko, and as for me, hindi ko din naman pinapayo ng hindi ko din ginagawa sa sarili ko. So sa umaga, parang just allow yourself. Yung iba ang ginagawa. Katulad ko, a very meaningful prayer. Yung iba naman parang nakikinig ng lang, yung music, soft music lang. Para just to lighten up your day. Kasi pakikibaka na naman sa buong araw ang gagawin mo. Para sa mommies, naiintindihan ko ang mga mommies na anong umaga kasi alam mo yon, yung sinipa ka na ng anak mo. Kung hindi appropriate yung umaga sa timeline ninyo, just allow yourself
kahit 15 minutes or 5 minutes lang, just to meditate. Alam mo yun, yung proper breathing, i-appreciate mo man lang yung sarili mo. Konting time lang na ialat mo sa sarili mo, napakalaking bagay na yun. So yung journaling mamaya, meron po tayong slide for that. And next po, ayan, watch a funny YouTube clip. Ayan, very effective sa akin. Ewan ko sa inyo kung effective din yan. Oo nga Ang po, dami. minsan-minsan. Oo, nanonood na. Kahit sa Facebook din, may mga nakakatawang videos, ganyan. Totoo, totoo. Pwede kayong mag-follow talaga yung mga, alam mo yun yung hindi mo iisipin pero matatawa ka na lang. Or yung iba Yes. gustong mag-TikTok, ganyan. If that Oo. would really give something, some happiness in you, try that. Why not? Walang exemption sa ganyan. Compliment a stranger. I had this client na ang assignment na pinagawa ko is yan, compliment a stranger. Nung ginawa niya yun, parang he saw a taong grasa, yun lang kasi yung alam kong description, praying sa Quiapo. Christian siya, kaya parang he really appreciate na parang, hello, taong grasa, tapos ano talaga, nananalangin, heartfelt prayer talaga. So sabi niya, since ito yung activity, kailangan kong gawin, parang ganyan. Lumapit siya, tapos kinausap niya lang na parang kwentuhan effect lang na, bro, nakita ko kanina nananalangin ka. Sabi nung kausap niya parang, ay oo naman kasi kahit ganito ko, hindi ko kinakalimutan ang Diyos. So, Oh. parang doon nagkaroon sa kanya ng impact na parang ako, nasa akin na lahat. Yung iba kasi, pagdating sa sarili, very negative. Pero, alam mo yun, parang may mga pagkakataon na turning point. Sabi niya, nasa akin na lahat. Tapos, napaka-negative ko pa rin. Pero ito, parang yung pananampalataya niya, intact kahit na taong grasa siya. Naniniwala pa rin and very well-versed daw. Kaya parang, ang ginawa pa niya para mapahaba yung usapan, nilibre niya ng food. Tapos sobrang na-touch siya kasi tinatanggihan siya. 'Di ba tayo parang, uy, opportunity na yan, grab Oo, na natin, free na, parang di ba? ganyan, 'di ba? Oo naman, parang tinanong pa niya kung anong gusto. Tapos Wow. yung taong grasa na yun, sabi niya, hindi bro, kasi okay pa naman ako. So, Wow. umorder siya ng pizza, tapos bumalik siya, ayaw talagang tanggapin. So, kung hindi niya pa daw kinuha from the box, hindi daw talaga kukuha. Kumbaga sabi niya, parang nasa akin na lahat, pero yung mga taong ganito, sobrang grateful pa rin nila sa buhay. Hindi pa rin sila nakakalimot sa Diyos. At the same time, hindi sila opportunistic, parang ganun. Kung anong ibigay, kung anong meron. Yun. Kaya, that is one way of complimenting a stranger. Of course, hindi na mamimili ka din ng stranger. Hindi ka naman basta lalapit, pero merong somehow na nakakapag-pacify kasi sa atin. When we talk to a person na walang ka-idea kung sino tayo. And try that. Kahit kahit saglit lang. Meron akong nakita sa Facebook na parang banner siya na nung pandemic to. Parang hug me, parang ganun. Tapos sobrang comforting nun. Sobrang comforting. Nung may pandemic, isa yun sa pinagawa kong social experiment sa mga student ko. Tapos sabi nila, naiyak kami ma'am kasi hindi namin akalain. Parang ang nilagay nila, I'm depressed. Wala silang ibang nilagay. So merong isang nanay doon na lumapit na niyakap siya. Sobrang yakap. Tapos ang sabi sa kanya, hindi kita i-judge.
kaedad ka lang ng anak ko. Basta Mm. isipin mo, mahal na mahal ka ng nanay mo. So sabi niya, Ma'am, alam mo, never kong alam ko mahal ako ng nanay ko. Pero iba kapag yung mismong nanay ang nagsabi tapos yung yakap niya sa akin sobrang iba. Kaya sa mga nanonood, hanap kayo ng ibang pagkakataon to compliment a stranger. Hindi kailangan yung mga sinabi ko, pwedeng yung kalaro nyo sa ML o kaya Oo yung, nga, no? di ba, may Oo nga, community. yung mga gamers, di ba? Ang Oo. daming mga strangers na kalaro. Pwedeng-pwede din Oo. na. 'Di True. ba ano mo pala, ano pala yung katukayo mo, mga gano'n. So, may friendship na puwedeng ma-build out of that. So, write down That's very positive nice. affirmations. I'm a kind of person kasi na masulat. So, at the end of the day, I try to write down. Hindi kailangan na grand yung ginawa mo. So, katulad, ewan ko kung na-share ko nung first interview natin, na at the Mm. end of the day, sinulat ko talaga doon na naitapon ko yung basura. Parang gano'n. Sobrang complimenting sa akin. Kasi Yes. may pagkakataon na nakakalimutan kong magtapon ng basura. So, hindi mo kailangan maging grand sa sarili mo para i-affirm mo yung mga small things na ginagawa mo. Just have to be so appreciative na mismong True. ikaw nakikita mo kung gaano kahalaga yung mga small things na ginagawa mo. Oo So, nga. spend time with friends. Yung friends na andito, pili ka nung friend na matagal mong hindi nakausap. Mm. I had this friend, 5 hours kaming nag-usap just for me to spend time. Parang 10 years kami na hindi nagkita. 10 years kaming walang connection kasi hindi naman ako ma-Facebook na tao. So, siya din ganun. So, Catch up, ganun. oo, catch up, just imagine 5 hours. So, ang Wow. daming memories na bumalik. So, please, sa mga audience natin, try to do that. Call a friend. Choose yung friend possible nung college o kaya yung kababata mo. Ang dami yung mapag-uusapan and possible na maisip mo na, oo nga no, parang ganun pala ako noon. Ang dami nang nagbago, ang dami ng pero ganun pala tayo nung high school. So, after all, nung nag-usap kami, siya din parang sinabi niya na ang dami ko nang nakalimutan sa sarili ko. Pero nung nagkausap tayo, parang it brings back hindi yung negative it brings back all the positive experiences. Ngayon piled up ako ng negativities pero nung nag-usap tayo, it gives me things worth remembering. Parang ang sarap mag-throwback kahit hindi Thursday kapag Oo. ginawa mo. Happy memories dati, no? Na parang, Oo, uy, happy ginawa ko memories. pala yun dati. Parang, capable pala Totoo. akong maging ganun kasaya. Diba? Parang, Totoo. And still ngayon, capable ka pa rin at yes. napakadami pang pagkakataon para maging masaya kahit pandemic. So, body massage. Yung body massage na yan, kahit asawa mo, pwede mong magawa yan. Alam mo na, Jay, ha? JC. Actually, regular naman body massage. Signs of Ay, aging na that's kasi. great. Kaya, sakit-sakit na, di ba? Totoo. Yes. Ang daming nauuso ngayon. Ewan ko, yung sa Young Living, napakabango daw, napakasarap. Ngayon, sa mga titas out there na nanonood, dati ang mga collections daw ay mga makeup. Sabi ng ating ko ngayon, ang collection ko, yung kating ko na, ang dami pala nun sa kating ko. May spray, may pamahid, may roll-on. So, it's your choice kung paano mo gagawin yung massage. Ayan. Yung book, listening to podcast. Tapos, isa sa mga worth things to try then is to unplug yourself from the internet. Excuse me po. Madaming mga tao ngayon na very toxic ang social media. Kung ang titingin mo po, kung titignan mo or ang gusto mong makita ay positive,
walang filter ang Facebook para sa positivities. At mismong mga artista walang ano diyan, walang control. So if you would see yourself being toxic na sa mga nakikita mo, sa mga naririnig mo, sa mga GCs na alam mo yun, parang sasabog na GC, naiintindihan ako, alam ko ng mga kapwa ko guro, lalo na magpapasukan na ngayon. So, kahit isang araw lang na you try to unplug yourself from social media, malaking bagay na yan. So, ayan, yung yoga, you can try that. Tapos, organizing your wardrobe, decluttering, if meron kayong time, napakalaki ding bagay na yan. Yung cooking a new meal, sa YouTube University, madami na yan. Pwede kayong maka-create ng bagong menu sa mga favorite dishes ninyo. Paint a Yeah. picture, maganda ngayon, pwede ng online, madami ng mga platforms that you can do, hindi na hard copy. So, para sa mga artists dyan, pwede sa kanila yon. Watch movies sa Netflix. So, malaking bagay din yan. Again, buy something that makes you feel good. So, since 9-9 na bukas, kahit hindi mahal, pero something sa sarili ninyo. I had this client. Sorry ha, I'm really referring to my client kasi sila yung pinaguhugutan ko talaga. We had this activity na miracle day namin. So, sabi ko, if you would go to a mall, ano yung bibilhin mo? Sabi niya, ay sa Daiso ko mismo net. So, kapag pasok mo sa Daiso, ano yung bibilhin mo? Parang ilalagay mo sa cart mo. Sabi niya, bibilang ko ng tsinelas si mama. Tapos, ang favorite section ko nun, yung lalagyan ba ng gamot na may divider na Monday, Tuesday, ganyan. Kay Papa yon sabi niya. Tapos, nail cutter ni ate. Basta lahat ng sinabi niya tungkol sa family niya. So sabi ko, how about yung sarili mo? Ay, oo nga no, parang wala pala akong sinabi sa sarili ko. So, walang masama kapag inuuna ninyo yung pamilya ninyo. Alam mo naman tayong mga Pinoy, very family-oriented. Pero, magtira po kayo para sa sarili ninyo. Kasi, one point at a time, mauubos din kayo. So, we do not want that to happen. Sa ngayon, napaka-rampant na ng online selling. So, kahit sa ukay yan, pero sa tingin mo, alam mo, kahit 50 pesos lang yan, masasatisfy na yung gusto mo. Buy something that makes you feel good. Have a long nap. Isa yan sa mga therapy na ginagawa ng ibang tao. Ang tawag ko dyan, hibernate. So, after a hell week, please give time to have a long nap. Hindi lang dahil physically you need that, pero mentally, alam mo yun, maipahinga mo lang yung sarili mo from thinking negatively, from overthinking. Napakalaking bagay na yan na makapagpahinga ka. So, kung hindi naman maganda yung boses mo, try to sing your heart out. Kahit sa shower. Kahit mali-mali yung lyrics, basta alam mo, makakanta ka man lang, pwede na. And lastly, tell yourself, I love you. Sobrang corny, parang, I love you, parang napaka-corny. Pero, may impact. Kapag sinanay natin, yes, may impact. Pag sinanay natin yung sarili natin on putting some self-affirmations, ang brain natin, nag-aalat din yan. Alam mo yun, nag-reconstruct din yan into appreciating ourselves more. Ano kasi yan, parang computer na kung ano yung sinave mo sa folder. Halimbawa, negative yung title ng folder. Puro negative yan. Pero if you try to save, yung halimbawa ay, ayan,
if you try to remind yourself that you matter, you are loved, everything will be okay. Napakalaking bagay niyan to turn your life upside down. Napakalaking ah, own initiative yan that you can do for yourself. And okay yan kapag if you do that in front of the mirror, kakausapin mo yung sarili mo at the same time, i-affirm mo siya. So ito yung pwede nating gawin. There's research kasi na nililink ang self-esteem sa self-love. So self-love kasi ang pinaka gusto natin talagang i-promote ngayon. So kapag meron tayong mataas na self-esteem, nagagawa nating mahalin din ang sarili natin. So para hindi tayo mahirapan na gawin iyan, pwede nyo pong i-screenshot or you can just take photos of it. So every day, sasagutin nyo itong mga on Monday, something I did well today. Again, you don't have to be so grand na nag-speaker ako ngayon, parang grand na kasi yun. Pero yung halimbawa, Simple na-check ko yung things. email ko, oo, natawagan ko 'to, na-checkan ko yung ganito. Napakaliit na bagay nun pero malaking bagay kapag binilang mo na isa-isa, ay oo nga, ang dami ko palang nagawa ngayon. So sa Tuesday, I felt good about myself So, Wednesday, I had a positive experience with. So, pwedeng sa ibang tao to or while doing something very important. So, Thursday, good things about me are a lot of people really discount that fact to themselves na when I ask them, can you please tell me what are the good things about you? I wanted to know more about you. Parang dun lang sila na magaling, oo nga 'no, magaling pala ako sa ganito. So, madalas talaga nale-left out ang sarili natin, eh. So, Friday, something I did for someone. Puwedeng iba't ibang tao yung itala natin diyan. Saturday, today I achieved, and last Sunday, today I overcome. So, puwedeng fears niyo 'yan, puwedeng yung mga bagay na ayaw niyong gawin, halimbawa physical activity or mga bagay na matagal niyo nang hindi ginagawa. So, that's a very weekly, self-esteem journal that you can try. Yun, screenshot nyo na yan, guys. Yes, tama po. Ayan. Ayan. This is the agencies, tama ba? Tama po. Ayan, so ipo-promote ko po yung mga connected sa akin kasi I can talk about it out loud. So, para sa mga nag-hesitate po na lumapit, kahit hindi po sa Convocare kayo lumapit, wala pong problema. We just want to give you the truth that reaching out is really not about na meron kayong disorder. Hindi kayo baliw kapag lalapit kayo. Because we are here for you. Ang dami pong volunteer counselors po sa PMHA. Ito yung una kong finlash kasi libre po ito. So you can just contact it sa Viber. Madami pong panawagan pa rin para sa mga counselors pero hanga po ako sa mga volunteer counselors dyan. Napakadami pong tumatawag so I hope if things get worse or again if all else fail, you leave it to the expert. Madaming tao na gustong tumulong pero again you leave it to the expert because we know how to help you. So, ayan, pwede nyo pong i-screenshot yung Viber po ng PMHA. So, next po is the Lifeline Rehabilitation Center. It's in Cavite. It's a rehabilitation facility. So, dyan po ako nag-OJT recently. So, madami din po
ang mga dinadala dyan for substance abuse, at the same time for those who wanted to just be inside, na malayo sa lahat, malayo sa distraction. At wag po kayong mag-alala dahil alagang-alaga po kayo dyan, at yung confidentiality really matters. At sa ngayon, pandemic, bawal din po yung papasok na hindi taga dyan para maiwasan yung pagkalat ng COVID. So, online din po iyan. Pwede nyo din pong ma-check yung kanilang Facebook page at yung mga details na nandyan. Yes. Ayan. Ayan. So, in touch, dyan po ako nag-training for SFBT. So, meron pong dalawang klase yan. So, crisis hotline. Tapos, ayan naman po for counseling. So, napakahuhusay po ng mga counselor dyan. And they use solution-focused grief therapy. So, kapag gusto mo na mabilisan, may mga clients kasi ganyan. SFBT po ay mabilisan at hindi nababalik sa nakaraan, kumbaga. So, next na slide po niyan ay yung crisis hotline. 24/7 po ito. Ayan, nakalagay po, free and anonymous. Kahit sino ka at kahit nasaan ka, pwedeng-pwede po kayong lumapit sa kanila. Kung yung hinaing ninyo, hindi nyo na talaga kaya at ayaw nyo na malaman ng ibang tao. Ang dami po kahit sa telepono, ayan, Globe and Sun, pwedeng-pwede po kayong tumulong. Again, just reach out. Ang dami pong willing na tumulong sa inyo. Kung hindi nyo na kaya or sa tingin ninyo, merong isang taong nangangailangan, please screenshot these details. We are here for you. We are here to validate your feelings. We are here to listen sa mga problema na hindi nyo kayang sabihin sa ibang tao. At gusto naming tulungan kayo. And please do not think that you are burdened. We really trained ourselves in this practice. At huwag kayong mag-alala. We really take care of ourselves din. Hindi naman kami, ano lang ba, yung tanggap lang ng tanggap. May kailangan din naming magpa-counseling at ginagawa namin yan para din sa sarili namin. But please consider na ito yung profession na inilaan para sa amin, and this gives us the purpose to live. Alam mo yung purpose of existence, and True. again, we are here for you. Yes. Ayan. At Ayan. ito, mga contact numbers po ito. Ayan, opo. Ayan, DJNR MHS, Dr. Jose Reyes Memorial Hospital. Recently, I am attending a free webinar sa kanila. Iba't iba po yung topics. So, ito po, in-screenshot ko lang from their slides. So, if gusto niyo po to seek psychiatric help, meron din po sila. I am really not so sure if it's for free, pero I know na government, ano kasi ito, hospital, kaya malaki din yung chance. Dito po, if you are from Marikina, sa Amang Rodriguez, wala lang po sa slide ko, so sorry, pero you can just search it sa Facebook. Free po, mga psychiatrist po yung service po nila. Kailangan nyo lang pong mag-contact ba. So again, if ang problem po ay money, meron po tayong mga hospitals or organizations na nagbibigay po ng mga libreng serbisyo. Kung gusto nyo naman po ng private, kumbaga hindi nyo na kailangan pumila, tapos sa sweldo nyo, kumbaga meron naman na ilalaan na para sa sarili nyo din, pwede din po kayong mag-seek ng help. Kung wala po dito, napakadami pong organization sa Facebook na nagbibigay po ng libreng counseling services
sa ano ninyo, sa lugar ninyo. So again, Miss Jaya and Miss Aubrey, meron po akong mga clients from Singapore. So kung meron pong nandyan na gustong lumapit, ang maganda po nito, online po tayo. So pwedeng-pwede po kayong kumausap ng mga mental health professionals dito sa Philippines. At kahit nasaan kayong lugar, kahit nasa ibang bansa kayo, kahit nasa probinsya kayo, we can reach you. Kaya please reach us also. So, Yes. yun po yung convoke. Yes, Yun no po boundaries naman na. tama po, tama. So, yun po as a history lang, background ng Convocare. Ang con kasi ang ibig sabihin niya is to call. Ay, sorry. Ang con is together, tapos ang vocare is to call. So, pag pinagsama siya from a Latin word, we are in this together. Just reach out. We are together. Parang you just call on us. You just have to reach on us. Andito po kami para sa inyo. So, pwede nyo pong i-screenshot or hanapin sa Facebook ang Convocare Mental Health Counseling Services. Ang tanong nyo, Miss Jaya, hindi ko mo makalimutan. Baka madami or dumagsa yung tumawag kay Convocare. So, if hindi po kaya ng schedule ko, I can refer you to other organizations po or to my colleagues na kayang-kaya po kayo. Just reach out po. Kami naman pong, ang maganda kasi sa mga mental health professionals, hindi kami nagsasapawan, kumbaga, okay, kung hindi mo kaya, sige, refer kita dito sa ganitong psychologist. Okay, wala akong ganitong services for personality test. Dito kita i-refer sa aking colleague. So, walang sapawan. Tulungan po ito. So, kung kailangan po ng psychiatrist, willing to refer naman. Kung kailangan ng marriage counselor, willing to refer. So, lumapit lang po kayo sa amin at handa po kaming tulungan. Nasaan man kayo, ano man yung kalagayan ninyo, merong libre, tapos meron naman hindi naman ganun kataas yung rate. Pero wag niyo pong kalimutan na andito po kami para tulungan. You don't have to shell yourself sa sarili ninyo. You don't have to fight the battles all alone. Yes, that's great. Actually, ang super sulit ng 2 oras natin kay Miss Monet. Yes, grabe. Dalawang oras na pala, so Di ba? ang Napahaba. daldal ko. Okay lang po yun kasi ang dami po namin Parang, natutunan. Oo nga eh, parang talagang, tawag dito, siksik, liglig talaga at nag-uumapaw yung information and all the, yung mga values na binigay mo sa amin tonight, di ba? I'm sure yung mga nanonood sa atin, we have a loyal viewers, di ba? Currently, 2 oras pero dito pa rin sila, nakikinig pa rin Yes. sila. It just means na ang dami nilang nakuha, na nakarelate sila at ito yung kailangan talaga nilang pakinggan. Kasi hindi natin alam, di ba? May mga journey din yung iba. Yes. Di ba? Yes. So, of course, bago matapos tong gabing to, we would like to call on our back-end crew. Nakikinig lang sila sa background pero I'm sure marami silang takeaway for tonight. So, Ayan. can we call on Angeli and JC? Pasok. Ayan. Ayan. Hello! Ayan. Hi. Baka you can provide some takeaways from tonight's episode, di ba? Yes. Yan, sige, okay. Ako, ano na lang, short takeaway, but before that, maraming salamat, Miss Monet, for the time, at saka talaga namang, I really believe na itong topic na to is napaka-essential, napaka-importante niya, lalong-lalo na sa ating mga millennials na this pandemic, hindi lang pandemic, yung mga pinagdadaanan natin sa buhay talagang may mga hatid na iba-ibang emotion, and we really need to know na yung mga feeling mo pala is valid. Kung nananega ka, may mga negative kang feelings, negative yan, mga ideas na pumapasok sa utak mo, that's normal, and all your feelings are valid kasi nga naman, 'di ba, feelings are also part of us. But then
it's really good to know din na yung mga shinare mo po na myth regarding mental health, especially yung toxic positivity. Talagang habang pine-present niyo yun, ako mismo sa sarili ko, may mga times na natawa ako kasi parang, familiar yan ha, parang nasabi ko yan sa friend ko ha. Ay, wait lang, parang ako yan ha. So, at the same time kasi nagiging aware ka na maging sensitive talaga sa kung paano ka mag-respond sa mga taong nag-open up sa'yo, which is talaga namang nangyayari talaga na from time to time may mga taong lumalapit sa'yo and hindi mo alam na yung instead na makatulong ka, medyo napalala mo pa pala yung sitwasyon or yung nararamdaman nila. So, we really have to be aware of that. And then, sobrang dami pa, Miss Monet, pero I will stop on that. And then, definitely, marami din namang nakuha yung ating mga viewers, yung ating mga changemakers for tonight. Diba, JC? Actually, tama ka, no? Mental health or I would rather say mental issue is is a very serious matter that we have to talk about often. Kasi may mga taong they don't have the guts or they not confident enough to speak it out, especially sa mga even in their own family and sa friends. Kasi natatakot sila ma-judge. So tama yung sinabi ni Miss Monet kanina na you just have to seek it out for professional help kasi nga your friends and family are not professionally trained and there are professional people out there na talagang mas makakatulong sa inyo. And sometimes, pinakagusto kong sinabi niya is you have to love yourself first. Kasi kumbaga parang ano yung mabibigay mo kung wala ka sa sarili mo. So you don't forget to give self-care and self-love para naman kahit papaano is wala namang masama na isipin yung ibang tao, especially your loved ones. But at the same time, you have to accept and love yourself because sometimes, especially if you're an OFW, especially this pandemic na malayo ka sa family mo, and sometimes busy tayo sa work, na kumbaga yung mga stress level is halo-halo na sa pera, sa work, sa pandemic, even for your family safety. So, overthink talaga, parang yung may nabasa ako sa internet few days back na most of the things that we worried about is never happens. So, it's all in our mind. So, totoo siya. Madali siyang sabihin, pero may mga pagkakataon kasi na when you overthink, doon lumalabas yung stress level sa katawan mo. So, when you overthink, doon lumalabas yung napupunta ka sa stress, then anxiety, and even worse is mapunta sa depression. So, we're really glad na nakilala natin si Miss Monet. Yes, sobrang thank you. Yeah, we're very thankful, TMC, and we're glad na i-share mo yung life mo and your passion to help people. So, thank you so much. Ayun. Ang ganda ng takeaway niyo for tonight. And Yeah. actually, lahat talaga merong takeaway. And yung sa mga audience natin, sorry di kami makapag-interact kanina kasi yung topic talaga sobrang kailangan mo talaga siyang pakinggan. Worth listening oo. Yes, oo. So yun, sobrang thank you Miss Manette for your time. Yes. And you wanted to if you want you can promote ConvoCare social media channels. Yes. Meron kami prepare na PDF file so that our audience can see where they can find you. Ayan. Ayan. Ayan, so kapag po halimbawa sa Facebook page kasi talaga ako nagko-contact. So pag nag-comment kayo like what services can you offer or is there anyone that I can talk to, may prompt na lalabas doon yung save reply na magsasabi na you can just fill out a form. Yung form na yon
the questions are related doon sa case ninyo about the backstories behind and about yourself for me to be able to understand you more and yung situation mo. So, kahit hindi po halimbawa sumagot doon. I had this client kasi hindi nagsabi. So, it took me several days to know na meron na palang nag-fill out. So, once you fill out, kindly message me or the Facebook page. Although everyday naman chine-check ko, medyo busy lang, pasensya na. Pero please, again, there's no judgment, just pure counseling. You will talk to me as someone professional and not someone na magpapayo sa inyo or will judge you on all sorts of life challenges, pwede po natin mapag-usapan. Again, our tagline is, your life is worth my time. I am allotting my time, my life to you because in the first place, you trusted me being a client. Uh, Madaming mga client na buong buhay talaga, sa totoo lang, sobrang dun ako talaga nata-touch kasi ang trust issues natin medyo imbes na padagdag, pabawas eh. Ang daming mga tao ngayon ang issue talaga ang trust. That's why when you try to book an appointment, yan na agad yung tagline ko na kumbaga your life is worth my time. You don't have to worry or to hesitate na hala baka maging burden to na mamaya iiyak ako. Yung counselor kawawa naman. So I am here to listen and to have a pure counseling with you, and yung perspective ko while talking to you, it's in a scientific way and logical way. So I will try to understand you, pero kumbaga the impact and the activity will help you, hindi yung mas i-stop kita doon sa pagkakataon. So, I'm very happy to TMC. Maraming salamat kay Miss Jaya, Miss Angel, Miss Aubrey, and Sir JC. Nung una tayo nagkausap, sobrang nakukot talaga yung puso ko kasi I know mahirap yung kalagayan mo. You are away from your family. That is the mainland you are not born with. So a lot of adjustment. Madami kayong katrabaho dyan na Pinoys and other na lahi or nationalities. And every day, kahit pandemic, madami kayong kinakapaharap. So I hope nakatulong ako somehow dito sa natin, sa pagkakataon na to. At the same time, if meron kayong kilala or if you yourself, andito lang po ang Convocare para sa inyo. Maraming salamat po sa bumubuo ng TMC. Thank you din po. Thank you so much, Miss Ayan, so, Monette. ayan guys, para din sa mga gusto talagang i-visit yung page, actually we have posted the link so on the comment section. So paki-check na lang din. And we can also share yung Facebook page at yung mga contact details, yung kung ano-ano pa yung mga agencies na pwede niyong malapitan if you really want to seek for counseling. So ipopost namin yan sa ating Facebook page. Okay? Yes. Salamat po. Thank you po. And ayan, saan nga ba tayo makikita din ng TMC? JC? Yan. So, Wait lang ha. and guys, so while prepare ni JC, reminders lang din no, sa ating mga changemakers dyan. We are now on our season 3 and you can, our date is every other Wednesday, 9 p.m. PH time. So, kita-kits ulit sa susunod namin na episode. And we're again very excited kasi nga talagang pinag-isipan talaga to for you changemakers. So, saan tayo makikita, Obs?
Ayan, so guys, just keep on following us. Stay tuned sa aming Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok as well at TM Changemakers. And then, of course, our titos, di ba? We are powered by overseas Filipino entrepreneurs. You can follow them at OF Entrepreneurs. Ayan. Ayun, of course. Again, thank you so much, Miss Monette, for your time, for your sharings. Ang dami pa talaga naming tutunan. And maybe just to end it off lang on my side, di ba? Ito lang yung message ko across sa mga nanonood sa atin, di ba? It really takes courage to be vulnerable. Di ba? And coming from Miss Monette, na even herself, she's seeking counseling, di ba? So, even siya na counselor na nagtitake pa rin ng counseling, it means na we really have to seek help. And it's okay to seek help if you need it. If you realize na it's really bothering with your day-to-day living, di ba? Kaya naman talagang if ever you're feeling down or anything, di ba? Just remember na you still have a purpose in life. Your existence matters. Di ba? So, ayan, we all have different ways to cope naman. And ito, share ko lang din, personally sa akin, ang pinaka-comfort blanket ko talaga, biggest ko is a prayer talaga. Very powerful yan for me. Pero ayan, just a reminder din na everyone is a work in progress naman, di ba? So, kahit there are good days, there are bad days, pero ayun, we can always go back to the good days, di ba? We just have to go through it. You know, we just got to let the process happen. Kaya ayun, guys, hopefully you remember to seek help if you need it. And ayan, nakita naman natin sa mga pinakita ni Miss Monette, ang dami-daming platforms for you to reach out. Okay, because they are very, very willing. Nakita natin kay Miss Monette how willing she is to give all her time for everyone. So you just have to reach out to them and don't be afraid to do so, di ba? Ayan, so hopefully you guys mag-stay tuned lang kayo with our every episode because of our topic is health. And ayun, don't forget to always walk with us as we discover the right mindset. And of course, to promote health. And to grow your finances. And create awareness for mental health. And once again, this is TMC saying, Change your life 360 degrees. Ayun, thank you so much, Miss so much. Monette. First Thank ever you po. episode. Maraming salamat Thank you so much for your time. And sa mga nanood, thank you. Good night. Salamat po